Hello friends, welcome to my YouTube channel, Attorney E, Immigration Lawyer, Part 2 po tayo. Sasagutin ko po ang inyong mga tanong and before I start, I want to introduce myself sa mga hindi pa po nakakakilala. I'm Attorney Elaine Antonio Bordeaux. I'm based in the US and I practice US immigration law. I've been practicing since 2008. Okay po, so ito po yung mga questions for the past 30 days. Sa comment section natin. Kung gusto po ninyo ng private and confidential consultation with me, mag-email po kayo eb@eboardlaw.com or mag-text 713-315-7793. Okay, ito pong mga sagot ko ay hindi alternative sa actual consultation with your immigration lawyer. So makipag-usap po kayo sa inyong immigration lawyer. Okay, so let's start again. Attorney, this is from Lourdes. Paano po ba magpetisyon ng above 21? Okay, so ang assumption ko po dito ay above 21 na ang inyong anak, ay pwede niyo pong ipetisyon. So it's gonna be a family petition and I-130 petition. Pero po dahil ang bata ay over 20 or 21 and over na, ay hindi na immediate relative. So may waiting time na po ang bata. So magkakaroon po ng waiting time, depende po kung ikaw ay permanent resident or US citizen po. So meron po tayong isang episode on that, tungkol sa pagpapetition po ng inyong anak. Pwede pa rin po kahit po 21 and over. Yun nga lang po ay mayroon pong waiting time. Okay, eto po. Attorney, gusto ko sana magtanong, pwede ba akong tumawag sa iyo? Yes po. Mag-text po muna kayo, 713-315-7793 or mag-Viber kayo. Ipopost ko po ang Viber number ko and we can schedule a consultation. Okay. Attorney, tanong ko lang po, sa US ba kukuha ng NBI or dito sa Philippines? Ang pagkakaalam ko, hindi po makakaalis pag walang NBI galing po dito sa Philippines. Okay. Ang NBI po, kapag sinabi mong NBI ay National Bureau of Investigation. Okay? Yan po ang ating investigating body sa Philippines. Yan po, for immigration purposes, yan ang nire-require. So pag sinabi pong NBI, ay manggagaling po yan sa NBI, sa Philippines. Kung kayo, you will be working with your employer or agency, kausapin niyo po yung agency niyo dahil malamang po part yan po ng requirement ng agency ninyo to process your visa. Okay? Okay, so as I said, kausapin po ninyo ang inyong agency, ang inyong agency or recruitment agency sa Philippines para po sa mga requirements. Kasi po yung malamang yung sinasabing NBI ay dyan po it's a Philippine requirement. Ang NBI po, merong version ng NBI ang US. Ang tawag po dun ay FBI. So, ibang usapan naman po yun. So, I think what your agency in the Philippines is requiring ay yung NBI sa Philippines. Ngayon, for immigration purposes po, kung nasa Philippines ka pa, NBI din po ang hinahanap. Okay? Alright. Pwede bang i-sponsor ang fiancé na hindi pa annulled the marriage? Okay. Sabi niya dito, this is from Nino J. Hi po, ma'am. Sana masagot po ninyo. Pwede po ba na ang court decision at finality of annulment ang isasubmit para sa K1 visa? Yes, pwede po. Actually, ang hahanapin po sa inyo ay ang finality ng annulment of marriage. Okay? Kung yun po ang proseso na ginawa ninyo. So sa K1 visa process, kailangan yung patunayan na pareho kayong may legally free to marry each other. Okay? So kung dati po kayong may mga asawa, kailangan po na ipakita yung divorce or yung annulment of marriage. Okay? Sa Philippines, wala tayong divorce, so most likely annulment of marriage or declaration of nullity of marriage. Depende po sa proseso na ginawa ninyo. Pero po hahanapan kayo ng finality ng judgment. Okay. Alright. So, tungkol naman po ito sa susunod naman.
Tungkol ito sa special power of attorney. Medyo hindi po siya related sa immigration, so hindi ko na po yun i-discuss. Pero I know, ang usual na tanong po sa special power of attorney at paano po ba ito ipa-authenticate? Hindi na po kailangan na pumunta sa embassy or consulate, kasi meron pong proseso na ngayon na po pwedeng yung notaryo na ang po pwedeng mag-authenticate niyan. Meron po akong episode, ang pangalan po nito dito sa channel ko, paano magpa-authenticate ng special power of attorney. Panoorin po ninyo at diniscuss ko po ang proseso doon. Pero hindi na po ngayon kailangan na sa embassy or sa consulate natin lamang pwedeng magpa-authenticate. Okay. Susunod na question naman po, galing ito kay Faux Directioner. Attorney, saan po ba makakahanap ng employer? I'm from the culinary industry. Okay, so kung galing ka sa culinary industry, ang mga visa na po pwede sa'yo J1, kung trainee or internship, yan, napaka-common po dyan. Maraming mga hotels na J1 sponsors. Mag-subscribe po kayo kasi one of these days I'm going to talk about how to find yung mga accredited J1 sponsors. It's really easy. Okay, and then you can check with them. You can go online sa mga websites nila at nandun yung mga postings nila and you can start from there. Okay, pero ang J1 is a training program. It's an exchange visitor program. Hindi siya employment-based na you can, work permanently. Ang visa for that is what you call EB3. Ngayon, you have to find an employer to sponsor you for that. Okay. All right. So unfortunately, hindi po ako makahanap ng employer for you, but you can definitely check online. May proseso po if you're coming from the Philippines, ang Philippine government po ay may requirement. And then of course, yung EB3 process po may requirement ang US government. And diniscuss ko rin po yan doon sa mga episodes natin. For EB3, kailangan po i-initiate siya ng employer, dadaan sa Department of Labor, generally dadaan sa Department of Labor bago po dadaan sa immigration. Okay? All right. Okay, sabi niya dito, this is from Moonlight. Hi po, will work as a nurse in the US, currently processing my visa screen. Napasa ko na po yung DS-260, waiting if okay para makapagpasa ng civil docs. Priority date ko po is April of 2021. Naka-current po ang visa bulletin for March of 2023. Ask ko lang po how many months or years po ang waiting time ko bago po ako makaalis. Ayun. Okay. So, paano po malalaman ninyo kung gaano kayo katagal maghihintay? Estimation lang, of course, di ba? But you have to go check sa visa bulletin, okay? Kapag current na, meaning ang visa ay available na, titingnan nyo po yung priority date nyo, okay? Kapag on or before ang priority date nyo dun sa nakasulat na availability ng visa, ibig sabihin, pwede na kayong iproseso. Okay? Alright. Work in the US. Ito naman po. Sabi niya, hi attorney, paano patulong po? I have an employer, she's willing to sponsor my working visa. Ano po ang unang step? Ito po ang payo ko. First, alamin po ninyo na ano ba yung posisyon. Ito yung mga dapat tanongin, Kasi kahit may employer ka, you have to ask, well, first, ano ba yung job position? Ayan. Temporary ba ito or permanent? Kasi magdidepende po kung ano yung visa, kung temporary or permanent, iba po yung proseso niya. Ang employment-based petition, kailangan nyo po ng immigration lawyer because it's very complicated. And I know, and I will say this, na marami pong mga petitions or applications that you can do on your own sa immigration. However, when it comes to employment-based petitions, I think you really have to get an immigration lawyer.
kasi napaka-technical niya. Okay? So say kung employment-based, EB3, yan. Ang proseso po niyan magsisimula sa Department of Labor. And then, after the perm process, generally po ito after the perm process, saka pa ito pupunta sa immigration. So you're dealing with two government agencies. So pwede ka pang ma-audit in the process. And it's initiated by the employer, not by the employee. So ang payo ko, if you found an employer in the US, tell your employer to contact an immigration lawyer. Not necessarily me, pero dapat po yung makipag-usap sa immigration lawyer para malaman kung ano pong steps or process na po pwedeng gawin for you. Okay? All right. So next question. Puro po tayo, work visa. Yeah, kasi nag-open ng H2B, di ba? Tapos yung EB3, nagkaroon ng mga openings, may mga visa available. Pero ngayon, when you look at unskilled workers, meron ng 2 years of waiting, di ba? 2020 yung processing time, yung priority date. So, nagsisimula ng dumami ang mga applications. Okay. Ito naman kay Kelsey, paano po magpetisyon sa New Zealand? Hindi po ako nagpo-process sa New Zealand. I'm sorry. Sa US lang po, US immigration lawyer po ako. Magkaiba po sila ng proseso. Okay, yan po ang ating mga questions na ating sinagot for now. I know meron akong na-miss. Alam nyo, yung isang question about, and I couldn't find it now, meron siyang green card holder na siya, and then sabi niya nawala niya daw yung kanyang green card. So what does she need to do? You can file an application to replace your green card. Ang tinatawag nun ay I-90 form. Ayun, may mga requirements din po yan, and it will cost you money. I think right now it's 540 para ma-file or magkaroon ng replacement ang iyong green card. Kaya nga po, wag na wag niyong iwawala. Kasi it will cost you money. Diba usually yung green card 10 years? Okay. Conditional yung mga nag-asawa, ganyan. 2 years and then 10 years. So if dapat, ako ang suggestion ko, safely keep that and have a copy sa sarili nyo. And kasi pag nawala niyo yung card, it costs so much. Diba? 540. Okay, yan po ang ating episode for today. So, kung may mga katanungan po kayo, mag-email po kayo, eb@eboardlaw, mag-text 713-315-7793. Until next time po, ako po si Atty. Elaine. Happy Sunday!